Oo, ang bad nyo nga eh. Hello. Ay, sino kasama nyo? Sino kasama nyo? Adwa kayo lang? Set down. Yeah, yeah, yeah. Hello. Bago lang. Tayo. Kasama ako! Palikodi. Kasama mo yung balikat-balikat, boy. Pagkasigaan, boy. Liyapan na nyo, Pai? Ah, okay. Tayo, trabaho tayo. Si Babylon, set down. Tonight, Babylon. Awalan lang yun.